guys! It's me, Cindoy. So I just received a good package and super cute package from Zurcs Coffee Beans and Grounds. Talaga ng package niya, guys. So, diba? Diba? So, ngayon, bubuksan na natin siya at papakita ko sa inyo kung ano yung nasa loob niya. Yan. Ay, hindi ko kaya. Hindi kaya ng isang kamay ko. Yaya. Yaya, please. Wait lang, guys, kasi ayaw ni Yaya. Medyo busy siya. So, open natin siya. Yung ribbon, ayan. Itong ribbon niya. Tapos, eto. Ayan ang laman niya. Oh, cute. From Zurcs. Yes, guys. Zurcs Coffee Beans and Grounds. Sobrang cute niya, guys. Yes. Pwede siyang pang-gift sa mga parents nyo or sa loved ones or sa mga ka-office mate nyo, diba? Kasi kasama na yung guys. Kasama na yung box kung bibili kayo nito, guys. So, ito yung mga laman niya. So, pakita ko sa inyo. Pwede rin kayong mag-note kung dun sa pagbibigay nyo, pwede rin kayong mag-note. Sasabihin nyo lang dun sa Zurcs na maglalagay kayo ng note. So, ito, naglagay sila ng For You Cindoy Trip. Ay, cute na mga. So, ayan, ang nakalagay dito ay hazelnut flavor syrup. Yan, guys. From Starbucks. Meron siyang 375 ml. And next, cute, diba? Super cute. French press. Meron din siyang French press. Ganda. Diba? Tapos, meron ditong Binget flavor. Binget flavored coffee. Yes. So, super sarap nito, guys. Kaya bumili kayo, guys. So, ayan. Yan yung laman ng package ni Zurcs. Yan. Ganda niya, guys. Diba? So, kung bibili kayo, check nyo lang siya sa Facebook account nila. Meron silang Facebook account, tsaka meron din silang Instagram. Search nyo lang yung Facebook nila na Zurcs Coffee Beans and Grounds. Tapos, sa Instagram naman, Zurcs Coffee Beans. Yan, tamang-tama po ngayon, diba? So, ito yung mga pwede nyo ipang-gift sa mga loved ones nyo na mahilig sa coffee. Meron din sila iba-ibang flavor ng coffee. So, hindi lang Benguet. Meron din sila, ano ba ito? Hazelnut flavor. Yes. Actually, maraming silang flavor. So, ito yung nandito lang sa package. Guys, ito-try natin siya ngayon kung gaano kasarap talaga si Zurcs. Yes. Cute-cute niya talaga. Ito natin siya, guys.
So, Mika, nakakailang coffee ka sa isang araw? Mga isang beses lang sa isang araw. Ako din, isang beses lang. Hindi, joke lang. Guys, sa totoo lang, nakakatatlo akong coffee sa isang araw. Nakakatatlo akong barako. Yan. Kaya, super thank you kay Zurcs, diba? So, ayun, wala na akong masabi. Sobrang sarap mo, guys. Yes, try nyo to, guys. Sobrang sarap talaga. So, yung tinimpla ko, yung hazelnut flavor. Hazelnut flavor from Zurcs. Siguro ito susunod ka na natin. So, ito muna tayo. Busin ko muna siya bago ko siya buksan. So, yun lang, guys. Bye!